Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga buksid. Nandito na tayo sa nakapila sa Matog. Alright, pwede tayo dumating dito mga buksid. Balik sa turbina alas 2 ng hapon. Ito alas 3:30 na mga buksid. Ito nag-loading sa Premaskat. Ayan mga buksid, nakahilera tayo dito. Tatlong piltrang ko rin yan. Pila? Ayan. 1912 tsaka 1878. Ayan mga buksid. Ayan o. Yan yung mga bus na nakapila dito. Para pasakay na rin yan ang mga barko. Git-git man. Ayan. Ito naman yung truck ni Yes, Baron. Oscar. Ang driver dyan si Alan Kambal Baron. Abot mi diri sa Matlog. Ayan ang biyahe niya. Batangas, Lucena, Baybay, Piskar. Bago lang na. Sa Matog. Nag-vlog ka kayo. Magkape na tayo. Ito na kayo magkape sa mga gandang mayari ng kapihan. Si Kambal. Ano pangalan mo nila? Kambal ang tawag. Tapos may mga kilala sa Facebook. Uy, kilala ko nila. Oo naman, ganun talaga. Ay, marami talaga. Ay, puro driver ang kami. Kambal ka pala? Wala na. Akala mo, Kilala ko dyan. alam ko kambal ko si Mahal. Si Mahal ba? Malaki to. Oo, yan o. Dito tayo sa gilid ng bus. Oo, nakaw. Yan, pinagmata niya ako. Siglas mahal. Huwag mo naman ikot si Mahal kasi dito wala na si Mahal. Wala na si Mahal yung pangiko ko. Ay, ikaw nga kapalit Ang eh. Kambal mo. Si Kupang na lang. Ang ganda mo kay. Kupang na lang. Maganda naman yung si Mahal ah. May kapihan dito dito po siya. Yan o, mga nagtitinda ng kape. Sigarilyo. Yan o. Joggers. Titinda ng kape o. Yan o. Dito tayo sa gilid ng bus o. Pugsir na o. Ayan, may kapugsir. Kape na kayo. Oy, oy, matapon yung kape ko ha. Ayan na pala, sa labat. Ayan, si Kambal o. Kambal din niya o. Si Alan o. Kamag-anak ko na yan, may kapugsir sa Pernetes. Oh, ayan na. Patimpla na kayo kay Kambal. Kambal yan, Kambal. Ito sa Matnog. Ihanda nyo na yung sarili nyo. Yung mga baon nyo sa barko, kaya mababaan na kayo dito. Maganda-handa na kayo kasi nga babaaga tayo dyan. Ayun, Malapit na po. Pasok lang kayo dyan. Ayun. Yung barko, ayun. Yan ang barko natin oh. Paskat. Paskat ha, paskat. Ay, yung ano. Yan, iwan lang yan dyan. Iwan mo na yung ano. Iwan lang kayo dyan. Iwan na yan. Yung hindi makalakad. Kaya sana hindi na kayo makalakad lahat. Hindi na kayo mamama. Joke. Joke. Joke lang. Yay! Ang saya natin mga pasayero ng kumuk nito. Sa mga pasayero natin dyan lahat ha. Huwag niyo kalimutan i-subscribe si Pinoy Bus Driver TV ha. Vlogger itong driver niyo, vlogger. Sige na, baba na. Vlogger itong driver niyo, vlogger. Huwag sila tayong. O, yung hindi makalakad ha, iwan dito.
Sana hindi kayo makalakad lahat para lahat hindi makababa. Joke lang. Ayan, may pusit. Nagbaba natin yung pusero. Tatlong bus tayo, tatlo. Sabay natin ang biya Cagayan, 1912. Ayan, 1878. Biya Ormoc rin yan.